Yun. Good morning mga ka-rides. Pecha nga na January 2. At ngayon ay andito pa rin kami sa bandang Port of Matnog. Nasa gilid lang kami. Tapos ang oras ay alas 11:45 ay nag-impake na kami ng gamit para makaalis na rin. At makabiyahe na. Matagal-tagal kaming umalis dahil pagod na. So, ayun mga rides. Nakakain na rin naman na kami ng almusal ay bumili kami kanina sa labas. Yung mga mukha namin ay parang hindi maintindihan sa pagod. So mga rides, update na lang ako pag paglabas namin. Bihis lang sakit, tapos alis. So, ayun mga ka-rides, gear up na at ay aalis. Yung motor natin sobrang dumi. Kulay puti na yung magsa. Oras pala alas 11:11. Tapos yung nakaset sa mapa ay meron pa tayong 13 hours and 20 minutes. Bakang traffic pa rin sa Bicol kayang Andaya. Sana safe tayo sa travel na yan. Hala, ano ito? Saan nakatali ito Ayusin ko na lang yan mamaya pag nag-stop ako sa kabila. Mga ka-rides, na dito pala kami nag-stay sana yung pinakita ko kapag tumatama yung alabag na bugtina. Ano? Nakaon. Dito ba? Nakaon? Dito na pagkon. RGT Hotel. Okay, thank you. Yan. 13 hours and 20 minutes. Bakbak. Bakbak tayo naman. Dandahan lang pala. Kasi pagod. Right. Tirik yung araw. Sana walang ulan. At yung sapatos ko ay basang-basa yung itsura. Tapos ko na pala na-upload yung mga ka-ride sa Manila to Mindanao. Tapos yung gastos naman ay gagawa pa ako ng video. Saka yung mga ganap sa bahay, isang uploadan lang yan. So yung mga ka-ride, update na lang. Night ride din. Nakapag yung ride doon Dito lang ito mga ka-ride, paglabas mo ng port, marami kang makikita ang tulugan dito. Andun lang yung port Yan. Tapos dito tayo kanan para makalis na. Yan. Ganda yung panahon mga ka-ride. Sana hindi mulan. Yung pala gas natin ay may 4 na bars pa tayo. Malayo-layo pa yan. Yung parang boses ko sa Mindanao to Alin Port parang mahina. Tapos yung mali ko pala, yung pinuntahan kong port kahapon, hindi pala Alin Port yun. Dap-dap port pala yun. Ay, dap-dap, dadap. Dap-dap,
O yun. Duckport pala yun. Para lang yun sa mga Santa Clara na barko. Ewan ko, tama. Basta Santa Clara yung mga andon. Yung nakalagay sa nakalagay sa port ay ano, Santa Clara Shipping Point, Tap Point. Kaya pala dumating na ako kahit hindi pa tapos yung mapa 11 minutes pa eh. Tapos ayun, tandaan ko, dalawang beses na ako sumakay dyan. Kapon ko palang napansin na hindi pala Allen Port yun. Susunod ko naman pag-upload yung ano, no, Mindanao to Manila natin siguro, or gawa na lang muna ako ng video sa gastos para malaman nyo na kagad. Yun na lang siguro. Ngayon ay nako, mahaba-haba pang biyahe, oh, 13 hours and 18 minutes. Kung i-diretso natin yan ay mga 20 minutes kasama pahinga. Lalo na ngayon na medyo pagod na yung katawan. Ang ano niya to ay laging nagpapahinga. Dito mga ka-rides sa gaya ng Mindanao to Manila ay hindi na ganun kahaba yung ating vlog. Pero mahaba pa rin dahil 1 hour mahigit yung natira sa memory card. Buta pa, mahaba pa rin pala ito. Akala ko ano na, update. Yung Mindanao to ano natin, mahaba rin yun. Parang dito sa may summer, update yung maikli ko na vlog. Dahil dyan banda ay wala akong ganong ganap sa Mindanao. Bago ako nakaalis, daming nangyaring hindi inaasahan. Ano yan? Part siya ng biyahe natin. Kailangan mo lang talagang huwag kang magpaasar sa mga pagsubok. Ano lang naman yan, lilipas lang din. Ika nga ni Diwata, lilipas din yan. Kaya tuloy-tuloy lang sa biyahe. Kahit may aberya, may problema, ay tuloy-tuloy lang. Hey mga rides, update na lang ako. Mga ka-rides, oh, wala nang ano, unti na rin mga sumasakay. Wala na tao. Noong December 21, Diyos ko Lord, haba ng pila. Ngayon o, wala ka tao. Pag sumakay ka dyan, wala kang kaagaw. Tara! Ito lang yung magandang kalsada sa ano. Uy. Doon yung may natumbay. Ay, ano sa Antipolo pala yun. Pero pag ganun yung itsura. Kaso parang ulan yun ah. Wag naman sana. Kaso sa kabusin ko parang uulan eh. Wag na lang akong kumanta. Vlog tayo dito kasi matino yung kalsada.
mamaya ay may i-straight ka na. Bengkong, landahan lang tayo. Walang tao. Wala pa gaanong bumabiyahe mga karayt. Dilim ng ano mga karayt, so ulap. Ulan. Ayos-ayos pa yung kalsada dito mga karayt. May kumuti na ba sa likod? Pabalik naman sa trabaho. Oo na. Malabo din sa kayano no. So ayun mga karayt, wala pa kaming isang oras na bumabiyahe, pareho na kaming inaantok. Hanap kami mabibilhan ng energy drink. 12 hours and 54 minutes pa yung pabiyahin. Diyos ko Lord. Nakakantok pag ano, iniisip mo pabalik na ulit ng trabaho. Ganun o. Yun. Nasa Aerosensor siguro na tayo mga karayt. Hanap lang ako mabibilhang energy drink. Ganda ng bundok mga karayt oh. Hanap tayo ng energy drink dito, energy drink. Yan, baka may ano dyan, Sting. Ay. May Sting ba? Wala. Kita rito. Hanap tayo ng energy drink or pang kape. So yun mga ka-rides, inom lang muna Sting. Wala, antok na talaga. Ang buko. Inom na lang muna. Yan. Yung motor natin. Goods pa naman. Sasakyan. Yan, dumi. Tinanong sa ila 12 hours and 38 minutes pa yung babihin mga rides. Tingnan natin to. Yung mga rides, talas lang. Uminto lang kami saglit para uminom lang talaga nun. Ay. Tuloy ulit sa biyahe. Oras alas 12:03. Alas 12:03. Tapos yung kailangan kong biyahin alas 12:38. Good tayo. 12 hours and 38 minutes. Kakayanin ko. Let's go. Saan nga lugar? Pili?
Maglaong? Ha? Kuban? Kuban? Bicol pa rin to, no? Sorsogon. Kuban, Sorsogon. Luma na ng bahay na to, oh. Pakanan pala tayo dito. Oo. Pakanan. Nakaka-rides. Grabe yung grilling sa harap ko. Hindi tayo makabartok, ah. Yeah, napakainit mula doon. Tapos dyan, aroy, magbabalot na naman tayo ng mga gamit. Tapos kaputay, sobrang init pag mahina yung ulan. Sobrang hassle. Ito parang may ambon na ata, eh. Maambon na pala. Oh my goodness. Wala ka. Parang ulan na to banda. Ito. Kailangan na nating magbalot. Sabi ko sa inyo, eh. Ambon. Kailangan natin magbalot ng gamit. Ito na naman tayo. Tangina, bumagsak na nga. Wala akong sa ulo. Ang layo pa no, no? Nakaka-rides. Di pa kami tapos magana. Sakto lang. Kakatapos pa lang magsuot ng kapote. At ngayon, tingnan mo, wala nang ulan. Diba? Ang galing-galing. Ganito po sa kahassle sa biyahe. Susubukan ka talaga ng panahon. Kung hanggang saan yung pasensya mo. Asartalo ka talaga dito. Tingnan mo naman. Sobrang init. Tapos nakakaputi ka na. E di para ang sinisindihan na ito. Walang ulan, pero nakakaputi na kami. Ay. Kapag nakipag-asaran ka dito sa panahon, ay nako, ma-high blood ka pag pinatulan mo yung panahon na nang aasar sa'yo. Woohoo! Petron.
Pagas lang oh. May bitrong pagas na oh. Check sa natin lang CR kung malinis. Ay, wala nakalat. Ay, sorry lang. Laki ni sorry ah. Mainit na sa unahan oh. Oo, diba? Kasaran lang to. Sagas tayo mga ka-ride. Premium, diba? Full tank premium. Napalan ko lang. Pare ko na. So, 284. Anong lugar to? May mga ride sa 284.49. Nasa ano pala tayo mga ride, sa palabas pa tayo ng Sorsogon. Tapos ito yung una nating gas ngayon, 284.49. Mahal ng litro, 67. Ayan. At ito, inaasar lang tayo ng panahon. At wala nang ulan doon banda. Oh, napakaliwanag mga ka-ride. Walang ulan.
naman tayo nito, tapos inulan, wala talaga. Inaasar talaga tayo, men. Ito din, kailangan ko tanggalin kasi maingay. Hanap lang tayo na ano, ang hihintuan. Unaan, Sursugun, ayan. Palabas na tayo. Kasi yun yung ano, welcome. Tayo ay palabas. Oras pala natin mga ka-rides, no? 1:20 na. Palabas tayo ng Sursugun. At yung natitirang biyahe 11 hours and 48 minutes. Ayaw. Kaya pasalubong. So ayun mga ka-rides, no, dito na kayo bandang Albay. Albay na nga siguro to, kita na yung ano eh, na Bulkang Mayon. Ayun. Kaso nagpahinga na lang kami dahil parang may nakain kaming di maganda kanina umaga. Di ko alam kung sa isla or sa bubis. Pati si Mrs. nagkapanurot. Basta yung mga e-back namin eh. Siya una kanina, tapos ako tiniis ko lang. Tapos ako hanggang dito, tiniis ko hanggang Albay. Nakita ko ng CR na malinis. Hindi na ako nakapag-vlog dahil parang pinagpapawisan na ako sa sama ng tiyan. Dahil mga ka-rides, pahinga lang tapos gaya ulit. Kape na lang din pala kami mga ka-rides. Oras pala natin, 2:21. Babiyahe lang kami ng ilang oras, bawasan namin. Mamaya, kape lang muna. Yung mga ka-rides, 2:38, maghanap na lang pala kami ng pagkain. Makakainan. Grabe yung babiyahe natin, 11 hours pa and 6 minutes. Mga ka-rides, late na lang ako sa kain. Butik na yun, nawala yung mapa. Ganda ng ano, Bulkang Mayon. Ang putang ina. Pinapali ko tayo dun. Naka-vlog eh. Pinapali ko ka tayo. Ganda to. Ano naman to? Ito. Pinapadaan tayo kung saan sana. Ito lang. Ito natin ito para harap ng Mayon. Kasap, bagal. 9 minutes. Ayun mga ka-rides, dito tayo tuloy pinadaan. Nag-vlog kasi ako eh, di ko nakita na pinabalik ko tayo kanina. Di ko nasundan. Tapos ayaw kasing parang nagdadalawang isip eh.
Kunwari, tulad nun, lumagpas ako, tapos babalik, baka madisgrasya lang. Kaya ang ginawa ko, diretso na lang. Baling ganito, na traffic tayo. Saraga Doctor Hospital. Hospital. Mati. Bulak. Yun ang mga ka-rides. Dito na ulit tayo sa may mga ginagawa kalsada. Ay, tulay. Buwan na ako. Samahin na nila, pwede na din eh. Yung mga ka-rides, sa kami nakaharap na makakainan. Sa Jollibee na lang kami, yun o. Hindi na muna sa karinderya at kami ay nagka-problema sa tiyan. Baka hindi malinis yung karinderya na nakainan namin. May na malas-malas. Dito tayo. So, ay mga rides, nakapasok na kami sa Jollibee. Oras pala natin is alas 3:20. Ito pa lang yung lunch namin. Hindi na muna kami nagkarinderya. Nagka-problema kami sa tiyan eh. Pareho pa. Kami dalawa talaga. So, ibig sabihin, sa kinain namin yun. Mahaba pa yung biyahe mga rides. Pahinga lang. Jollibee tayo ngayon mga ka-rides. Ang nabayaran natin ay 490. Hindi klaro. Dumi ng kuko ko 490. Yung mga ka-rides. Kaya tayo. May dalawang manok na ako. Nakakabot. So, ayun mga ka-rides. Tapos na kami kumain. Tagal namin tumambay. Oras alas 4:27 na. Yung babiyahin namin 9 hours and 58 minutes. Good luck mamen. Good luck. Nandito tayo sa Jollibee kumain. Tapos dito pa tayo sa Libao Nicole. Busog na, busog. Diretso na ta. Plus 4:30. 9 hours and 58 minutes. O, diba? Ayan. Saktong tunaw yung pagkain. Yung lunch namin ay alas 3. Okay, mga rice, update na lang. Medyo traffic dito. Nasa Ligaw pa rin tayo. Tayo ay naliligaw. Wala pala. Ratings lang ko lang. Dorako. Ligaw. May mga prutas. Hey, lupa. Simula na ng
baba. Ito. Buti pa sa Mindanao. Ito. Ito, mapapasuko na naman tayo sa mga lupa. Sige, tawid. Dito ka tumingin, tangi. Ang tagal mo naman. Kakar na ganyan. Magbibigyan mo ayaw. Parang pag ganon, ikaw yung nahihiya. Nakaka-ride. Ngayon lang namin napansin. Yung biyahe natin kanina, nagsimula tayo sa Bacnog Port is 13 hours and 55 minutes. Umalis tayo ng alas 11 o mga alas 12. Pero yung natakbo natin, alas 4 na. Yung natakbo natin nagkita pa rin tayo. Parang di tayo umusad ah. Nakabawas na tayo ng 3 oras. Dahan-dahan makakarating din tayo. Yeah boy. Guys, nandito na tayo sa Pulangi Albay. Mabait yung jeep ah, pinauna tayo. Buti pa yung jeep driver dito ah, mabait. Doon sa Montalban, halos sisiksikin tayo eh. Sisiksik tayo sa gilid. Uy, delikado yan par. Ayos na kalsada dito. Albay. Nagawa ko how you flow. Oh, nakuhaan. Parang lasing driver nitong Wigo. Lasing. Ayan o. Kanina lumilipat na ibang linya eh. Or dahil babae. Dito tayo sa Matapon, Pulangi, Albay. Dito tayo bumili ng ano, no? Yeah. Really? Pinon. Nabuwa. Ha? Nabuwa, mabuwa. Mabuwa. Nabuwa. Mga rides, ano pala? Nandito tayo ngayon sa Nabuwa. Oras, alas 5:04. Yun. Yung pabiyahe natin ay huwag nyo muna ipalala. Malayo pa. May ipapakita pala ako sa inyo mga karay. Tingnan natin ngayon dahil may gagawin akong hindi natin susundin yung mapa ngayon. Ngayon lang, tigil ako.
Parang ito yun eh. Check natin yung mapa. Kasi di ba may shortcut yung bypass road. Kaso di ako dadaan doon dahil yun, ito nga yun. Yan, ito. Tinuturo tayo ng mapa dyan. Kaso ay hindi ako dadaan dahil maraming ginagawang kalsada dyan. Ito yun. Ayan. Dito tayo bula dito. 9 hours and 23 minutes kung dadaan daw tayo dyan. Pero subukan natin dumaan sa mga city. Di tayo dadaan sa bypass na yan dahil nung dumaan ako dyan ay parang useless. Kasi maraming ginagawang kalsada. Tara, dito tayo sa highway. 9 hours and 23 minutes na sinasabi. Maraming sing ginagawang kalsada dyan eh. Tapos medyo pagabi na rin. Saka nabutan tayo ng gabi dyan. Sobrang dilim. Dito na tayo sa highway para safe. Makikita nyo naman doon sa upload ko na Manila to Mindanao. Dumaan tayo dyan. Kaso yun nga, puro may ginagawang kalsada. Baybayin na lang natin itong mga bayan-bayan. Okay na rin to para safe tayo. Dahil anong oras na? 5 na eh. Dadaan tayo ng gabi doon. Sobrang dilim. My God. Yung mapa gusto talaga ay doon tayo dumaan. Ayan. Naging 9 hours and 25 minutes. Pero parang gusto pa rin talaga tayong padaanin doon. Bala ka dyan. Dahil hindi na ginagawang kalsada doon eh. Madilim pa. Okay naman siguro yung ginagawang kalsada. Pero ang ko doon ay magdidilim na rin. Walang kailaw-ilaw doon. Kaya tiis na lang tayo dito sa traffic. Bahala na si Batman. Siya naman tayo sa gilid-gilid eh. Pag siguradong kasi. Yung mga rides, update ako. So mga rides, dumaan tayo sa bayan. Dito lang naman yung traffic. Tapos dinirect ako, ayan pareho lang, 9 hours and 23 minutes. Dito na tayo sa ano yun, Ha?
lokal. May mga traffic kasi dito na sa pagdaan. Eh nagtataka parang didiretso lang yung lokal. Kabisado pala niya yung ano, ginagawang kalsada. Kaya kahit di pinapagaw, diretso siya. Yan, nakalusot tayo. Sunod lang sa lokal. Huwag na mag-overtake. Oras mga ka-rides, alas 5:53. At meron pa tayong pabiyahin na 8 hours and 45 minutes. Di na ako nakapag-vlog kanina. Nakakainit ng ulo yung ginawa ng ano eh, L300. Hindi nga lang ako nakapag-video. Pero nung sinita ko siya kasi na ano eh, na may traffic, naabutan ko rin siya. Pero ulo yun, ganito yung forma, ganyan. May motor sa harap natin, mabagal. Tapos may isa pa dito, mabagal din. So yung space, eh, may space naman sa kaliwa konti. Nag-overtake na ako. Kung loko-loko, habang nag-overtake tayo, nag-overtake din siya, tapos tinat niya tayo. Eh, kung isipin mo, kung overtake yung gusto niya, eh, pwede naman siya mag-overtake lang ng diretso kasi ang kabilang kalsada, sobrang luwang, walang kasalubong. Tapos, ang ginawa niya, kasi nga nag-overtake tayo, diba? Bigla niyang hinarang yung sasakyan niya, yung pitik. Ano, kumutikan, sobrang dikit na nung mukha ng motor ko sa, ano, wala na yung, sobrang dikit na nung harap ng motor ko sa gilid na sasakyan niya. Pero kung iisipin mo talaga, hindi naman ano eh, hindi naman necessary niya ganun yung gawin niya dahil sobrang luwang ng kalsada. Tsaka, hindi naman siya mag-antay dahil ako naka-signal light ako na mag-overtake ako dun sa motor kasi yung motor nagbigay. Yung nasa harap natin, pinagbigyan tayo, nagmabagal siya. So, nag-overtake ako. Ang loko-loko din. Nang inakinat niya tayo habang nag-overtake. Nung sinita ko siya, di na siya maka-emake dahil alam naman yung ginawa niya eh. Nantitrip ang putik. Sobrang luwang ng kalsada. Bali yung dumadaan, 4 lang kami. May isa sa gilid na sobrang bagal. Tapos may isang motor din sa harap ko na nagbigay. Yung takbo namin, yung takbo niya nasa 30. Alam nga naman, susunod ako doon. Nag-overtake ako. Nung nag-overtake ako, pinagtripan ako ng L300 gagi. Porket malaki yung sasakyan niya eh. Sarang po. Uy, yung ilaw mo parang may mo magbaba. Sa mata mo ito. Okay. Alam mo, ikaw lang may ilaw. Uy, buta. Kaya mga friends, hindi ko alam kung saan na tayo. Kasi hindi natin sinunod yung shortcut. Kung sinunod natin yung shortcut, ngayong oras nandun tayo eh, sobrang dilim dun. Ayan, nakarado. Ganda lang pala yun. Ha? Ngayon lang tayo nakadaan dito, di ba? Ay, daming insekto.
kita yung kasada pag di nakabukas yung ilaw. Basta kawawa. Bakal, no? Bakal pa. Ganun na. Bagay, mas tignan mo sigurong bakal. Ito sa mga sunset. Pili nut. Pili nut pala yun habang pasalubong. Mga ka-rides, ganito yung ilaw natin pag walang ano, pag naka-off yung auxiliary lights natin. Good evening mga ka-rides. Nakalimutan ko ang oras. Oras alas 6:24. Haggard na yung isa. Nasa ano tayo? Pamplona, Camarines Sur. May kailangan pa tayong biyahin na 8 hours and 16 minutes. Yan. Wait, kita ba? So, yan, 8 hours and 16 minutes. Oras natin alas 6:24. Ano tayo? Minimart sa may Caltex. So yun mga ka-rides, pagas tayo sa Pamplona 227.54. So yun mga ka-rides, napagas na rin ako. 3 bars pa naman pero dahil nakitambay na rin tayo dito tsaka nagpahinga, pagas na lang ako dahil gabi na at baka mahirapan tayo magpagas, lalo parang may sarado pa mga ano yun. Nagpagas pa tayo 227 per kalimutan ko yung ano, basta 227 ano vlog ay babiyahin na ngayon. Rides. Ay, alis na tayo. Ito, nakakaputi na naman tayo dahil umaambon. Kahirapan sa biyahe. Oras natin ay alas 7:08. Wala pa tayong mapa dahil walang signal yung aking pang data na cellphone. Hala, wala na charge. Lab, ang cellphone wala na charge, no? Kato na i-data. Taas pa ang battery. Okay.
start. Oh! Ano na? Ano kayo? Hindi manan. Oras alas 7:27 mga ka-rides. Nandito tayo sa Libnanan, Camarines Sur. Layo pa ng biyahe natin. 8 hours and 4 minutes. Update na lang mga rides kasi gabi na rin naman. Market. Ito yung ano. Madalas tayo nagpapagas dito, di ba? Dalawa. Anong lugar nga to? Where are we now? Ito sa unahan tong likuanan lab na kuan papuntang Sipokot. Itong diretso ba? Diretso. May dait? Oo ba? Basta pagpaliko, padulong na ta sa Quezon Province. Oo. Huwag mo siguro na eh. Ano to? Tapat daw. Ay! Surprise! Ano pa ka? Nandito na tayo sa mga lubak-lubak. Wow! Dito, wala makita. Ito pa yung daanan sa cracker, yung nilabasan natin ng nakaraan ng pa-Mindanao tayo. Time check mga ka-rides, alas 8:33 at andito tayo sa Ragay. Meron pa tayong 7 hours and 7 minutes na babiyahin. Yan, kasi station ng Ragay. Naku, naglago. Sobrang dilim. Ayun pala mga ka-rides na sa Camarines Sur at saka yung Andaya Highway ay ngayon ay wala namang traffic. Ay dilim. Pag di tayo nagbukas ng ilaw, tingnan patayin natin. Oh my goodness. Pero pag nag-ilaw ay kita lahat. Ay mga ka-rides, yung wabog sa pag ano, oras natin 7 hours and 6 minutes na lang. Kaso yung likod ko parang sinisindihan na sa anghang. Napagod. My God. Tayong Ragay. Sabi? Oh, lubak. Ayan ako, laki lalim. Oh. Wala nang traffic pero baka dahil gabi lang. Kasi kung ganyan yung kalsada niya, possible pa rin na magkaka-traffic yan pag marami nang dumadaan. Baka dahil lang January to ngayon, di pa sila umuwi. Kaya wala pa ganong nadaan.
Kaya mo na popcorn. Generation 5 minutes lang. Palayo-layo pa. Apat doon. Kahit andito pa rin yung mga sira-sirang kalsada. Wala nang rasay. Oras natin ay alas 8:45 pa rin. Yo, what's up mga ka-ride? Oras natin alas 9:17. At meron pa tayong 6 hours and 28 minutes na kailangan biyahin. Si Kuya yung grabe nakasakit na mata. Sakit na ng leeg ko mga ka-ride. Tapos di pa tayo nadaan sa yung arko ng Tagkawayanan. Wala pa tayo sa arko ng Bicolandia. Tagkawayan, hindi Tagkawayanan. Okay, I stand corrected. So yun nga mga ka-ride, sobrang layo pa natin, no? Parang 26 hours and 28 minutes. My God. Mahina na. Pagod na eh. Hanap na ako matutulugan mga ka-ride. Hindi na kayang i-diretso to. Na kayo, lalaki din. Lalaki din. Ano yan? Order? Order lang, walang tulugan na. Wow, sana all. Pahingi. Time check mga ka-ride na dito alas 9:32. Nakapasok na natin ng Tagkawayan. Pero yung gabiyahin natin ay 6 hours and 20 minutes pa rin. Naghahanap na lang ako ng hotel mga ka-ride. Ayun na nga, at one boat pa. Yes, good Lord. Ulanin pa yata kami dito. Hanap ako hotel. Putik na yan. Mabun pa. Ayan na naman yung ulan na ng aasar. Nasa lang dito, matutulugan. Sakto mga ka-rides, may hotel, saan kaya to? Ay, ito. Yan siguro. Hotel po? Ilan po kayo? Dalawa na po. Dalawa po. Saan likod sir? Sa Tag highway. May wifi. May wifi. Uy, yun. Dito ba pumasok? Ayos naman pala eh.
hotel din sila, ni Kaya. Sila din. So yung mga ka-rides, dito lang papasok lang pala, meron din bakante. Tingnan natin yung kwarto mamaya. Yan, di na kaya tapusin yung 6 hours and 17 minutes. Sakit na ng katawan ko. Dahil mula pa tayo sa Buanga del Sur eh. Kaya naman, talagang pagod na. Woohoo! So yung mga rides, pakita ko na yung kwarto mga. At meron daw. Nag-signal na yung aking partner. Ano? 12 hours? 12 hours? Bali check out na to. Check out lang. Check out at same time. So yung mga rides, hindi ako tumuloy dun sa isa. Kasi ang pangit na ano, parang kwarto na may bibigay sa amin. Di abot lahat. Di abot ng wifi, di abot ng data. Ano tayo dito na tutulugan? Marami namang ano. Nagkawayanan dito. Tingnan natin kung may matutulungan dito. Ha? Drive ba? Ha? Bakit nilipad lang? Pangatan ako na sa libre wifi. Natuloy na pagkuha ng ano. Arko ng Tagawayan, paano? Wala kami nahanap na kwarto. Oras alas 10:40. Crossing nakaka-ride nandito na tayo sa ano yung
Crossing daw ko. Wala pa ina no. Ang tulog naman sa lahat. DL Hotel. Nasaan? Nakabutang. Nasaan? Dara. Huh? Basta ni oh. Nasaan na? Sumapang na tanaw o... Dara. Nasaan? Kanang Sana may bakante pa. Ano yun? Ayun lang. Taas. Ayun mga karay, sa alas 10:56 na. Ayun pa lang kami hanap ng hotel. Yung pangalan ng lugar, di ko alam eh. Ito yung crossing na papuntang Dait. Tapos kunwari galing tayong Tagkawayan, kakanan ay Padait, pakaliwa punta tayong Manila. Ayun kung anong lugar. Ang pangit lang ng room. Pila palit? Napalit? 1.5 12 hours? 12 hours? 12 hours. Tapos ito, ang pangit, walang mga sabitan. Walang sabitan ng gamit. Pero wala, malinis na ngayon siya. Yung gamit lang ang hirap. Yun. Basta pa naman yung kapote. Yung mga karetsa. Tapos lang itong pagbihis. Baka hanap kami makakainan. Maraming kainan sa labas. So, good morning mga ka-rides. January 3, alas 11 na ng umaga. Ngayon pa lang tayo aalis dito sa may Tabugon. Pero ito yung intersection na kung galing tayong Bicol, yung pakanan ay Padait. Ito namang kaliwa yung papunta sa arko ng Bicolandia. Tapos yun, basta papunta Manila. Yung Dait kasi iikot ka pa dyan eh. Ito yung mga ka-rides na. Tapos kagabi dyan kami kumain. Dyan sa harap na yan. Grabe, nagulat ako sa presyo. Yung mahal pala ng presyo nila dito. Alam mo yung serve ng dinuguan na maliit na mangkok, 150. Tapos yung baboy na parang adobo na medyo matamis, 185. Maliit lang na mangkok. Nagbayad kami ng 420. Just colored. Dapat kasi nagtanong muna eh. Kasalanan na rin namin. So yun, sa susunod kakain, kahit parang karinderya lang, ay magtanong para di ka magulat sa presyo. Tara, alis na tayo mga rides. Tara mga rides, alis na. Grabe mga rides. Kahapon, diba, binakbak pa natin kahit gabi na, ay binawasan ko talaga para maging 5 oras. Yung uminto tayo ay 5 hours and 55 minutes na lang dapat babayahiin natin kagabi. Pero ngayon 7 hours and 41 minutes. Kaya nadagdagan ng 2 oras ah. Talagang nagbawas tayo ng nagbawas kagabi kahit gusto nang magpahinga para maging 5 oras o 6. Napagbawas naman tayo, naging 5 hours and 55 minutes. Pero ngayon 7 hours and 39 minutes na. Traffic na naman siguro. Pero grabe na traffic, 2 oras yung dinagdag. Mayroon pala pa tayong 4 na bars na gas. Kaya na to sa hanggang Manila, 1 gas na lang. Pero grabe yung traffic. Nagbawas ako ng nagbawas. Tapos ito lang pala mangyayari.
Grabe talaga yung sirang kalsada dito sa Quezon. Panlimang araw na pala natin ngayon mga ka-ride. Oras natin ay alas 11:33 bago tayo malis. Wala eh, sarap na matulog. Ayun na bumangon ng maaga para bumakbak. Tatis-tis. Tara, update na mga ka-ride. At yung sa memory card ko, pwede kong i-record ay 35 minutes na lang. So ubusin ko na lang to. Update. So yun mga ka-rides, dito na tayo sa ano, yung arko ng Bicolandia. Hindi na tayo hinto. Love, mukhaon ka? Mukhaon ka? Ha? Unahan na lang. Unahan na lang daw kami kakain. Tara, let's go! So, ayun na nga. Ito na yung mga ka-ride. Ito yung mga traffic. Nagkakaroon ng traffic dahil sa mga sira-sirang kalsada. Di ko alam kung yung mga politiko sa Quezon Province at ano, di ba sila nahihiya? Yun doon sa Mindanao ka-rides, no? Wala tayong nadaanan na ganito kasirang kalsada. Ka-ride, si Kuya ayaw natanggalin yung kaputi niya. Naasar na yan sigurado. Inulan-ulan yan sa unahan, tapos init. Nung naasar, ganyan din oy. Pag naasar na, ayaw natanggalin yung kapote kahit sobrang init. Kasi makikita mo sa unahan, tulad ngayon, parang uulan. Kaya kahit pawis na yung itlog mo, tinitiis ka lang, ayaw natanggalin. Lalo na pag ganyan kapote, oh. May ganyan akong kapote, ang init. Asartalo, ayun, dalawa pala sila. Asartalo talaga tayo sa panahon. Lalo na pag yung ulan, ano lang, saktong makakapasa lang, ang init. Hindi tayo nag-iisa. Grabing kalsada to. Maluwag. Wait. Traffic. Kaya pala naging 7 hours eh. Kasi kagabi, at least walang ano no, sasakyan. Dapat diniretso ko na lang. Kasi wala din yung katawan ko din eh. Sobrang pagod na. Kailangan mo talaga maka-overtake.
hanapin saan yung ano, matinong kalsada. Ay, tingnan nyo. Wala na. Labo-labo na. Tingnan nyo. May counterflow na. Hindi, sunod na tayo. Nagkalabo-labo na to. Uy, yari. Kitan tayo dito. Bandang Kaluwag. Ano ito, no? Lopez. Lopez ang karay. Motor ay hindi ano, pinaka-diretso nila yung motor. Basta ano lang, ingat. Okay. Ganap nila na yan. Kaluwag pala ba? Kaluwag, oh. Thank you for visiting Kaluwag. So Kaluwag pa yun. Kaluwag-tulog. Yun oh. Thank you for visiting Kaluwag. May nasiraan pa. Yung sira-sira na nga yung kalsada. May nasiraan pa. Yari. Yak. Saan tayo? Wala dyan. Parang tayo. Baka may malasutan tayo dito. Meron. Putikan. Ayun. Aluwag. Nakakaraig sa Kaluwag to Lopez. Ganito yung itsura. So yung mga ka-ride sa time check, alas 12:31, andito tayo sa city proper ng Lopez. Grabe yung traffic sa ano, Kaluwag to Lopez. Yo, welcome mga ka-ride. Alauna sarado na. Tara.
Kamayang dagat, parang dito banda yun. Yan, kamayang dagat. Ano dyan? Tara labo. Yung mga ka-rides, alauna 4. Nandito pala tayo sa city proper ng Gumaka. Hanap lang kami ng Chowking. Chowking kami kakain ngayon. Dahil kung magkakarinderya ka, mahal din eh. Ilang beses na ako nadali ng karinderya na mas mahal pa sa fast food. May mga mura, kaso yung sanitary naman pag titingnan mo ay medyo alanganin. Kaya nakaharap tayo ng medyo malinis. Ang problema, yun nga, mas mahal pa. Joking na lang. Kasi nadali kami ng karinderya kahapon. Pero dati naman lagi akong kumakain ng karinderya. Kaya wala nangyayari sa tiyan ko. Nasanay na kasi ako ngayon sana lutong bahay. Hindi na nakakakain sa labas. Kakain fast food. Pero siyempre mas madala sa bahay. Kaya parang nagbago yung ng tiyan. Di pareho dati na karinderya. Ay, kahit may langaw pa yan, hindi nakakasakit sa tiyan. Pero ngayon pag medyo alanganin yung sanitary, nagkakapururot. Ano nga yung Chowking? Chowking. Diretso pa? Ito yung McDo. Daming tao. Yari tayo pag maraming tao yung Chowking. Ganda ng view natin mga ka-rides. Nasa harap tayo ng dagat. So kaya mga ka-rides, tapos na kaming kumain dito. Kaya tabing dagat lang siya. At ang nabayaran namin ay 430. Oras natin ay 1:45. Mayroon pa tayong kailangang biyahin na 5 hours and 19 minutes mga ka-rides. Kaya na yan. Yung gas ko ay 2 bars na lang. Bawas pa ako mga 1 bar. Para isang gas na lang ako papuntang Maynila. Pasig pala. Puntang Pasig. So yun. Let's go. Busog na. Traffic pa rin dito. Pagas lang tayo mga ka-ride sa likod kasi hindi mainit. Full tank premium. Sir, good afternoon po. So yung mga ka-ride, pagas tayo dito sa Timonan, 267. Tapos diretso lang tayong bayan para makapag-withdraw dahil wala na kaming perang dala. So yun mga ka-rides, pasok lang tayo sa bayan. Hanapin natin yung land bank kasi magwi-withdraw.
Ubos na kami. Dala kami yung pera. Ubos yung dala kong budget. Hindi na pala yung ano ng memory card ko mga ka-rides. Update na lang ako. Ngayon lang pala tayo nakapasok dito mga ka-rides, no? Video na lang din tayo. Ito may PNB. PNB. Ito. Ito. Time check mga ka-rides. Alas 2:42. Nandito na sana tayo sa Bituhang Manok. Dito tayo dumaan. Kasi baka maubusan ulit tayo ng preno. Oh, dito walang dumadaan, oh. Wala kang kaagaw. Doon traffic, dami. Daming dumadaan ngayon doon. Dito wala, oh. Last lang. Kasi 4 hours and 23 minutes doon. Dito 25. Yung naka ano sa mapa. Parang 2 minutes lang yung pinagkaiba. Baka dahil sa traffic. Kaso dapat ay basihan na to. Basihan natin ay kilometers, no? Hindi yung oras. Kaso hindi natin na-check ngayon yan dahil nasa biyahe tayo. Yung mga rides, update lang ako dahil paubos na yung aking memory card. Walang dumadaan dito. Mga ka-ride, ito naman yung kalsada pagbaba mo ng Bitukang Manok. Grabe rin, no? Dala din. Meron pa to, marami mamaya sa unahan. Yan. Hindi na masisirahan dito. Grabe lubak, ko. Mga ka-rides, may dinaanan kami sa Atimunan. Wala siya sa mapa, oh. Light vehicles lang pwede. Yan. Hindi ka na kailangan dumiretso doon. Kaso hindi siya binabasa ng mapa. Ano kaya to? Parang tinutumbok niya yung ano, dadaanan natin. Baka nakaregister sa mapa. Oh, baka naman rough road to. Yan. May rough road na. Ano? Rough road, oh. Lagi. Yung kotse. May mga kotseng dumaan, eh. Apa itu? Dapat yata dumiretso tayo. Ilang minuto kaya to? Napupuno pa naman yung
camera ko. Off-road gaming. Parang shortcut nga siya. Kasi, may putol na ano sa mapa, parang daan. Doon niya siguro idudugtong to. Oras para natin alas 3:14. Nag-stop yung ano natin, yung babiyahe na 3 hours and 53 minutes nung pumasok tayo papunta dito. Tingnan natin ito mamaya. Ayun, pasok na siya sa putol na mapa. Naging 3 hours and 48 minutes. Pagkali siguro to. Yung ako napag-video. Yung dugtong pala nun mga ka-ride, dito lang din yung ginagawa natin yung shortcut. Pinutol lang niya yung daan. Nice din. Nakalabas ko lang naman ang hindi ko lang na-video yung paglabas ko. Kasi akala ko diretso pa eh. Tapos hindi ko na siya dito. Kasi ito, kabisado nyo naman siguro to pag nadaan kayo. Ito pa rin yun yung maliit na kalsada. Na pagpasok mo yung may gasolinahan, dire-diretso na to. So yun mga ka-rides, duman lang muna kami dito sa 7-Eleven para kumain ng chocolate. Pero paalis na rin, hindi na ako nakapag-vlog pa ginto na. Papalit din siguro ako ng memory card. May parang 30 minutes pa dun sa memory card na isa. Ito ay unti na lang. Buti din nagatagas mga ka-rides. Kanina tinamaan ko lahat ng lubak eh. Tapos yung mags natin okay pa, wala namang bengkong. Kaya nagpahinga na lang muna ako dito. Tapos natin kulay puti. kulay puti na yung mags. May 3 hours pa tayong babiyahin mahigit. Tara. So ayun mga ka-rides, alas 3:55 ko. Alis na tayo dito. Itong paliko na to. Tapos yung babiyahin natin ay 3 hours and 37 minutes. Tara. Konti na lang mga ka-rides, makakauwi na rin tayo. Woohoo! Gandahan na lang tayo mga ka-rides. Relax na lang tayo sa biyahe dahil dyan na lang din naman papunta. Luciana na tayo makaray. Oras alas 4:33. Tapos yung babiyahin natin ay saktong 3 hours po. Alas 7 tayo makakauwi o alas 8 kasama pahinga. Sana ganito lang yung kalsada walang lubak. Pero sa mo kayong kanya, dagkong sakyanan mo agad diri kay di na taka-overtake. Pero wait lang, mag-vlog ko. Mga ka-rides, alas 5 na ng hapon at andito tayo sa Pagsanghan. Meron pa tayong 2 oras at 31 minutes para makarating ng Pasig.
Malapit na. 2 hours na lang. At tayo'y makapagpahinga na. Traffic pa dito sa Pagsanghan. Yan, update na lang ako mga ka-rides, no? Dahil yung memory card ko ay unti na lang. Ano, update na ta. Magdidilim na rin naman. Traffic pa dito. Ganda ng tulay dito, oh. Ano pa? Ngayon ko lang napansin to. Ano yun, oh? Ganda ng ano ng ilaw, no? Parang makaluma na yun, eh. Lumban! Malapit na tayo mga ka-ride. 2 hours and 19 minutes na lang. 2 hours na, sakit na ng puwet ko. So, may mga ka-ride dito tayo sa Laguna. Nagpa-change oil lang ako para kasi nag-ano na ng oil change. Sobra na sa 1.5. Dahil lang ako saglit. Yung babiyahin natin ay nasa 2 hours pa mahigit. 2 hours and 19 minutes. Kasama na rin pahinga para dire-diretso sa biyahe. Mabilis lang naman to. So ayun na mga ka-ride. Talagang may tama yung ano natin, mags. Konti lang naman. Pwede pa yan. Makakauwi pa yan. Yan. Kanina siguro yan yung malaki. Kasi kanina dumaan tayong 7-Eleven. Wala pa yan eh. Ngayon meron na. So yun mga ka-rides, kung kailan malapit na tayong makarating, saka lang tayo na bingkongan ng mags. Pero ano, malit lang naman yung bingkong. Pero ano eh, dalawang oras. 2 oras na lang eh. Di pa naka home run. Wait. Pero kaya pa naman itakbo to. Kasi wala naman siyang ano. Yan. UP talaga konti, oh. Kung hindi naman lumabas yung hangin tsaka yung sealant, pwede pa yan. Baka kaya pa nga pokpokin yan eh. So, change oil na tayo mga ka-rides. Ayun mga ka-rides, tapos na tayo magpa-change oil. Dito pa tayo sa Pakil, Laguna. 2 hours na lang, oh, ang babiyahin natin. 2 hours and 8 minutes. Oras alas 5:44. Tara. Okay na lang? Okay na? Masala. Ay, mahangin. Nagkewa, mahangin. Yo, what's up mga ka-rides? Dito pa tayo sa Mabitak, Laguna. Sa may Pakyat. Oras alas 6:15. Isang oras na rin babiyahin natin mga ka-rides. Kunting ano na lang. Kunting tiis na lang. Sabi yung twistis. Ay, may kasalubong. So, welcome mga ka-rides. Alas 7:26 na. Ngayon ako nag-update. Tayo ay malapit ng 19 minutes na lang. Ngayon ako nag-update kasi nga mapupuno na yung memory card. Dito na tayo sa ano? Taytay. Taytay na ba to? Taytay nga. Ayun mga ka-rides. Dito na tayo sa ano? Home sweet home. Nakauwi na tayo.
Oras natin, alas 7:38. At dito ko na tatapusin ang aking vlog. Ang hilo tong anong to sasakyan. Salamat po sa lahat ng nanonood. Kung umabot ka man sa parting to, salamat na ka-ride. Kahit hindi ka umabot, salamat pa rin. Ito ko na po tatapusin ang aking vlog. Ako'y magpapahinga. Bye. Sa susunod ulit na biyahe mga ka-ride.